Afternoon po mga idol! Welcome sa Chef Jess Vlog. Ngayon po, luluto tayo ng fried chicken na may bagoong. Pero bago pa po tayo mag-umpisa, paki-subscribe na lang po. Saka paki-pindot rin po yung bell para po sa notification ng bago nating mga videos na i-upload. Start na po tayo!